Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest update sa low pressure area na si 98W na inaasahan na po itong maging ganap na bagyo sa mga susunod na oras. Especially pag-asa, i-upgrade na po ito bilang EGAY na yung umaga or likely na yung araw. Okay? So nakikita natin talagang nagde-develop na yung kanyang kaulapan compared sa kahapon. Okay, ang Japan Meteorological Agency in-upgrade na rin kahapon. Ang Joint Typhoon Warning Center ay yun na lang po ang natitirang agency na hindi pa in-upgrade. Okay, so most likely tayo susunod na rin sa pag-upgrade dito. Ito po ay para sa ngayong umaga ng Biyernes, Hulyo 21, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Ngayon, umpisa natin ang update. Tingnan muna natin ating GovSat. So ito po yung GovSat natin kahapon. Since ginawa natin ito mga alas 5 ng hapon ay still disorganized siya. At nandyan pa rin yung monsoon trough, nagbibigay ng mga hapon-hapon ng mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Katimugang Luzon, kasama po ang Bicol, Visayas, Mindanao, Mimaropa, at Sulu Archipelago. At gaya ng sinabi ko, ito po ay nag-improve ang kanyang organization. At papakita natin sa inyo maya-maya lamang. Unahin muna natin ang ating track number 2. But ito muna yung track number 1 na ginawa natin the other night, okay? O yung 2 nights ago. Kasi kagabi ay medyo nagbago na po ang tracking. Yan po ang good news. Dati sa may Aurora yung landfall, lalagpas sa may area po ng Benguet. Ang latest na yun, nag-shift po sa may northern Cagayan, yung track niya. Okay? And hopefully, sana na yun, sumunod pa rin sa track ng American Model. Patuloy po rin na sa taas yung track ng American Model sa may Okinawa area, ang daan niya within the next 5 days. So ito po yung track 1. Nakikita po ninyo, pati ang Bicol, apektado pa rin sa kanyang tracking. But sa track number 2, okay, makikita natin sa inyo yan. Ito na po ang kanyang ginalaw. Yan, so umakyat po siya. At yung cone of uncertainty ay na-shift na lang dito sa may area po ng Northern Cagayan at Batanes. At kasama po hanggang dito sa may Okinawa. So ang Taiwan at Yaeyama, Ishigaki-jima Islands ay nasa serious threat ng takbo nitong posibleng maging malakas na bagyo. At medyo malaki po ang kanyang sirkulasyon. Sa wind model ay umaabot po siya ng 1,000 kilometers ang diametro o 500 kilometers ang radius mula sa kanyang mata. Okay? So nandito po siya at tumama po yung forecast na magna-northeast muna siya o east-northeast at nandito na po siya. Actually, baka mag-relocate pa rin siya dito sa may area na ito. Dahil sa nakikita natin na yun sa satellite animation. Pero nasa may left side ng kanyang main circulation. Yung kapal ng circulation nasa left side yung kanyang developing center. So ito po yung magiging tracking niya. Patingala. Okay. So may mga nagtatanong dyan, baka okay na, wala nang ulan. Baka hindi na tayo yun ng habagat. Kahit ano pang ang track niya, kahit ganito ang track niya po, magkakaroon po tayo ng pag-enhance ng habagat. Simula po Lunes, Martes, next week. So, ang Western Visayas, Mimaropa, maghanda po kayo dahil may mga pabugso-bugsong ulan na pwede mag-cause ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas. Pati ang Bicol, apektado po ng habagat dahil po sa pagkalaki ng circulation nito. Pagdating po ng Lunes at Martes, baka magkakaroon ng enhancement rin dito sa Kabikulan. Mamaya, papakita natin sa inyo ang rain forecast at nakikita natin sa European model na medyo covered din po ang Bicol at ang Western Luzon. But ang Bicol, yung mga western sections lang like Pasacao, Western Albay at Western Sorsogon ay magkakaroon po ng epekto ng habagat. Okay, so yan po ang pinapakita na yun ng track number 2 natin, Stormwatch.
At inaasahan po itong maging malakas na bagyo. Sa forecast, baka umabot po ng almost 200 kph yung kanyang hangin. Baka mas lampas pa dyan, okay? Dahil minsan ang mga wind model ay conservative. Pag 190 sa actual 220 o baka super typhoon pa. So, hindi natin i-rule out ang pagiging super typhoon niya. So, mabantayin po natin dahil napakainit po ng karagatan dito sa Western Pacific at Philippine Sea. So, it will continue to fuel itong mga system na ganito. At lalo na humihina na yung tinatawag nating upper level winds o wind shear. Ito po yung fast animation mula sa European model, galing sa courtesy ng weathernerds.org. Isa pong weather site, magandang weather site. Diyan lahat ang mga data nila galing sa iba't ibang models at yung mga models sa mga bagyo. At ito po ang pinapakita na yon, iyan po ang takbo niya for the next 5 days. So, ito po yung epekto ng, may habagat dito. Yan, kulay blue at violet. Habagat po yan, simula Lunes, Martes at Miyerkules. So, inaasahan po natin yan pag ibayon ang habagat. At ito po yung ensemble ng American. Ito po yung American model. At ito po yung European model. At nakita po ninyo pag nagkakaiba po ang kanilang track. Pero ang European model ay sumusunod na yun. Umaakit na rin. Hopefully, mag-blend na sila with the American model. So, medyo namimilig ko pa rin ang Cagayan at Batanes sa track ng European model, while sa American model, ligtas po ang Pilipinas. Kahit anong dadaanan nyo dyan, ay ma-experience natin ang haging habagat. But hopefully, mabilis yung kanya takbo para mabilis rin ang pagkawala ng habagat. Ganun lang naman po yan. Ang medyo masaklap o medyo mahirap kapag yung bagyo ay hindi kumikilos ng 3 araw. Magbibigay po yan ng grabing habagat sa atin. 3 araw din katagal. Okay? So, ganun lang po yan. Nasa secondary flow po tayo ng habagat. Na-influence lang po sila kapag may mga bagyo. Pag may bagyo, low pressure, lumalakas talagang habagat sa atin. Unless nasa break po siya. Hindi tawag natin monsoon break. Ito po yung tracking, fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Kita ninyo, for the past 6 hours, yung kulang na kaulapan ay biglang nag-improve na po. Sa mga oras na ito, 2:00 na po ng umaga, at nakikita po natin ang pag-improve ng sirkulasyon. Nandito po ang kanyang center, medyo west, hindi po siya nasa gitna ng kanyang sirkulasyon, nasa west bahagya. So, kulang pa ng kaulapan dito. Okay? So, it will take time. But, ito po ay babantayin natin closely. Sana hindi na po mag-shift ang kanyang track papuntang Luzon. Kaya medyo good news ang binalita natin sa inyo na yon. But, again, napakataas pa rin ang uncertainty. Mababa pa rin ang probability or napaka-low ang confidence level ng tracking nito for 4 to 5 days forecast, okay? At ito po yung zoom in satellite animation. At napapansin ninyo dito sa Luzon, ang dami pa rin mga thunderstorms. Yan po ang tinatawag nating monsoon trough, okay? Ito po yung elongated lower atmospheric pressure na kung saan yung hangin dito mula sa southwest at northeast ay nagbabanggaan, kaya monsoon trough ang tawag, okay? Hindi naman po ito part ng bagyo, okay? Part ito ng monsoon trough. Binabanggit na nating bagyo kasi talagang ang Japan Meteorological Agency bagyo na po siya bilang depression. So, switch natin sa infrared or tinatawag nating night vision image. So, ayan po. Nandito po yung kanyang center. Trying to organize. Kulang pa dito ng kaulapan. So, ayan po ang analysis natin sa kinalagayan ng LPA 98W, soon to be EGAY. And then, punta natin yung rain forecast. Ito yung rain forecast na hapon-hapon, lalo na mamayang hapon, Biyernes, nandiyan naman po yung mga thunderstorms dahil sa monsoon trough. Sabado ng hapon, nandiyan pa rin po, lalo na sa Bicol, Visayas, Central Luzon, Mindanao, dahil po sa monsoon trough. At pagpasok ng bahagya ng sirkulasyon, yung westernmost circulation itong si EGAY o soon to be EGAY. Sunday, ganap na po siyang typhoon or severe tropical storm. May mga ulan pa rin dito sa may Kabikulan. And then sa Monday, ayan na po,
malapit na po sa may Cagayan. So, Cagayan ay magkakaroon ng masungit na panahon simula Monday, simula Lunes, Martes at Miyerkules. At tingnan niyo yung habagat. Linggo wala pa, okay? Pagpasok ng Lunes, ayan na po. Apektado po ang Western Visayas, ayan, Panay, Negros, Guimaras, Iloilo, Western Mindoro, Masbate kasama din po. Then pag Tuesday, lalo na pag nung nasa area na, lalo na kapag nasa may area na po siya na sa may costales ng Northern Cagayan, tingnan niyo yung habagat. Nagpe-penetrate na rin hanggang Bicol. So affected tayo, Bicol, on and off rainfall. At ito naman po yung sa may Western Visayas at Mindoro. At yung rain bands ng soon to be Egay o Bagyo ay maapektuhan na rin po ang Ilocos Region at Cordillera Administrative Region, kasama rin po ang Zambales, Pangasinan at ibang areas po ng Central Luzon. So yan po ang situation natin pagdating po ng Martes. Miyerkules, nandyan pa rin po ang habagat, but nandito na lamang po sa may Occidental Mindoro at kanluran bahagi po ng Luzon mula sa Ilocos Region hanggang sa may Zambales, Cavite. So Metro Manila ay kasama din po sa epekto ng habagat. So on and off rainfall ang inaasahan natin dyan. At mas grabing ulan dito sa may Ilocos Region at Cagayan Valley, Cordillera Region din as well. Lalong-lalo na sa may Batanes dahil dyan po dadaan ang track. Kung babasayan natin yung European model. So this is bound to change pa. So subaybayan natin subaybayan ninyo ang updates natin everyday sa mga pagbabago sa tracking. But yung habagat ay talagang common na po yan. Pag may bagyo sa may norte, expect natin pag buwan ng Hulyo at Agosto, meron po tayong paghikayat ng habagat. Okay? So yan muna po ang ating latest. Subaybayan natin ang susunod na update sa darating na Sabado or late Friday. Magtatry tayo magbigay ng latest update. At baka malaman ninyo kung nasaan itong soon to be Egay. Okay, so in a moment today, baka i-upgrade na po ito ng Pag-asa as Egay. At abangan po ninyo ang mga updates natin sa posibleng bagyo, okay, na magbisita po sa may dulong Hilagang Luzon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Mag-pray tayong lahat na sana umakyat pa at hindi na mag-landfall sa ating bansa at bumilis. At let's hope na lahat kayo I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. At see you again in the next 24 hours. Again, ito si Mike Padua. Good evening. Have a great day at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.